At ikaw naman? Okay, at? Hello, Denise! Sabi mo, happy birthday to me! Happy birthday! At syempre, dahil sila ang ating first contestant! Silang apat! May premyo! Palakpakan niyo naman! Sasagutin niyo, ha? A picture kasama ang ating birthday girl! Ayan, okay, sila lang! Picture kasama ang ating birthday celebrant! Si Shin! Palakpakan niyo! And si Mark! And Raymond! Palakpakan niyo! And Aaron. ang bato! And Ana. si Ana! Palakpakan niyo! Here we go, kuya! Music please! Basta ang Visayas Idol. Yes! Okay, palakpakan niyo naman! Okay. O ano, pinagpawisan ba? O, kailangan mo pagpawisan kasi ito talaga ang laro natin. Warm up lang yun. Warm up lang yan. Siyempre, ang game po natin ay soft drinking contest. Ayan. Okay. So, pinagpawisan maigi ah. Ma'am, okay lang po kaya? Okay. Sige. Ayun, may pampalamig po tayo. So, hawakan po ang ating mga soft drinks. Ayan! O, diba? Pinasayaw tago biglang mag-iiyak. Ano yun, Ayan. Okay, so, hawakan po natin ang bote gamit ang kaliwang kamay. Kaliwa. Ayan, kaliwang kamay. O, bigyan po natin dalawa. Ayan. Okay, hawakan po natin ang bote gamit ang kaliwang kamay. Yung kanang kamay itaas. Kanang kamay itaas. Ihawak po natin sa bato. Ayan, kailangan. Batok ba yun? Kailangan nakahawak sa batok. Ayan, syempre, alam niyo na, iba sa inyo may edad na. So, ito mo to, sambot. Okay, makinig mabuti. Ayan, hawak lang po sa batok. Ayan, paunahan makaubos. Bawal magtapon. Bawal bugahan yung clown. Okay, paunahan pag naubos. Itaas ang bote at batiin ang ating birthday celebrant. Game na ba kayo? Pakilabas! Happy birthday, Denise! Happy birthday, Denise! Ayan. Okay, itaas ang bote. Taas muna. Taas. Sige, taas nyo. Para sa totoong tagumpay. Walang bababa, ha? Pag sabi ko lang go, saka lang kayo inom. Taas lang ang bote. And here we go. Get ready. Set. Go! Happy birthday, Denise! May nakadala. Okay lang ba? O ano nangyari? Okay, syempre dahil sumali kayo, may consolation prize kayo. Ayan. Okay, Kuya Clown. Abutan natin sila ng consolation. So, abutan po natin. Okay, and there we go. Syempre, Mami and Daddy, dito po tayo. Ayan. Ayan. Ay, naka-gray. Okay, pwesto po. Yan. Okay. Yes. Doon sa nanalo, wait lang po ha. Andiyan po si Daddy, si Mami, siya po magbigay ng premyo sa inyo. Okay, special po. Okay, tingin po sa camera.
Kung sino makabagdala, syempre may premyo. Game na ba kayo? Game na ba kayo? Game na! Here we go! Please bring me! Ipapakita lang po sa amin, huwag nyo na po iabot. Pakita lang, lapit na kayo dito. Okay? Please bring me ang una-unahan! Makapagdala sa akin ng kahit anong kulay, kahit anong brand ng lipstick. Go! Lipstick, lipstick! Okay! Okay. O sige, ang mananalo! Ilan ba yan? 5! 5 ang mananalo! 5! Ang magdadala nito dapat mami lang nila or nanay. Mami or nanay. Siyempre, 5 po ang lalapit. Please bring me! Please bring me! Denise, smallest baby guest! 3 years old! Pababa! Sila bring me ang una-unahan! Magdala sa akin ng postizo! Postizo daw! Postizo! Wala akong postizo! Bungal! Meron bungal! Bibigyan ako! Wala postizo daw! Postizo! Wala ka! 5! 6! Ayos ko! Malaki na! 7! 8! Hoy! Huwag ka malikot! Sure. Uy, oo nga no. Oh, picture. Picture. Pakita mo yung dala mo. Dito lang. Ang aming celebrant. Ayan. Picture. Tatlo. Okay, dapat tatlo ha. Tatlo dapat ha. Walang labis, walang kulang. Tatlo. Tatlong puting buhok. Go! Sabunutan nyo na! Basta ang Visayas Idol. Hoy! Mag-ingat yan ha! Sorry, may nauna na po. Batang-bata ang nanlalaki. Gusto niyo ngayon? Pwede naman. Sige, mamaya. Okay, ating birthday celebrant. Punong kayo doon sa taas. Ayan. Legit eh, no? Legit. Lahat. Nakita presi ng Yes, kanina may tugtog ngayon ang kakantahan natin yung ating birthday celebrant na sa Denise. Ayan. Siyempre, mano-mano tayo. Okay, so dalawang kanta ang gagawin natin. Yung unang kanta, sweet song. Yung pangalawa, yung masaya na may kasama niya. So lahat kakanta adults and kids. Ibigay po yung pagmamahal sa ating birthday celebrant for singing. So everybody, 1, 2, 3, sing! Happy birthday to you! Yung malakas! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Malakas mo kasama palakpak! Happy birthday to you! Yahoo! Happy birthday to you! Yahoo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! And here we go! Siyempre bago i-blow ng ating birthday celebrant, ang kanyang birthday candle, mag-wish po muna si Mami at saka si Daddy. Okay? So, Daddy, birthday wish po para kay Denise. Denise! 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 Kasi for wish from good health and maging mabait kagaya ng dad. Wish ko sa kanya lahat ng mabuti dito sa mundo. Sana paglaki niya maging successful siya. Yun lang. Wow! Palakpakan naman! Siyempre, ang ating birthday girl, ayan, mag-wish din po siya. And siyempre, ayan, sa kanya na lang yun, and then i-blow na yan. So, bibilangan po natin, everybody count! 1, 2, 3, blow! Yes! Epic! Hooray! Epic! Hooray! Ayan, si Mami Jen. Okay, and kuya, ito na, mano-mano ulit 1,
Ipa-blow. Oh, ikaw naman, Mai. Siyempre, birthday wish mo. Pwede ba i-reveal? Sa'yo na lang. Sa'yo na lang. Okay, siyempre, ipa-blow po muna, ipa-blow. So, pero ito, pasindi po muna. 2, 3, blow! Yes! Mami, hindi pa po dyan nagtatapos dahil pwede niyo pong hilahin. Ayan, hilahin. Opo! Ayan, hilahin mo. Ayan. Tingnan natin! Oy, naputol na. Ito na! Go! Nanginginig-ginig pa. Yan! Palakpakan nyo naman! Di ba? Oh, ang haba, oh. Oh. Di ba? Yes! Wow! Dulo ng cheque. Nanilahin pa ba? Parang bakta. Okay, kata mo. Yan. O, picture pa, picture. Yan. Siyempre, kain na po tayo. So, naka-ready na po ang ating serving table doon sa taas. Ayan, nakit na lang po kayo. May escalator po dito.